Hello, good evening everyone. Welcome to Watermax Enterprises. This is Alfred Maximo, and then we're going to discuss now about membrane pore size. Ito po yung nakikita nyo ngayon sa aking likuran, kung saan uh, may mga butas ng membrane na ating pag-uusapan. So, before ko i-discuss po yan... Uh, I-discuss ko muna sa inyo ang uh, four kinds of differences sa mem membranes. So, we have a different kind of membranes. We have uh, nanofiltrations, ultrafiltrations, and then the reverse osmosis system. Guys, para maging familiar kayo, doon muna tayo sa tinatawag natin na ah, kinds of membranes. So, kagaya ng binagay ko na we have four kinds. We have uh, microfiltration, ultra nanofiltration nano-filtration, and the reverse osmosis membrane. Lahat po niyan, mga kaibigan, ay uh, may kanya-kanyang kakayanan para linisin ang tubig. Yung uh, micro-filtration membrane, as you see doon sa ating uh, nasa likod, yung kulig-dilaw na oil emulsion, yun po ay kayang tanggalin ng microfiltration membrane. Pero, hindi lahat kayang tanggalin. Meron po ultra -filtration membrane, na nasa likod ko po na kaya po niyang tanggalin even the bacteria. Ayan. Protein. Kaya niyang tanggalin yan. Basta yung malalaking molecule. The nanofiltration naman, lumulusot pa rin ang mga molybdenum mga salt. Ayan. Kaya lumulus pa rin doon. Pero pag reverse osmosis system ang membrane mo, makita niyo po sa akin dito is clear. Wala pong lumusot na kahit anong dumi. So, ganoon po gumagana ang four kinds ng membrane na yan. Now, para mas malinaw po natin na pag-usapan. Ito po yung chart na ginawa namin kasi ang tiyatawag nating membrane pore size dapat po yan ay uh, makita natin kung gaano kalaki yung butas. Now, dito po sa ating ano pictures yan. So ito po yung bacterial size na 1.04 a uh, 1 micron hanggang uh, 0.4 microns. So yung nasa likod ko po ito ito po yung bacterial size, which is ganyan po siya kalaki. Now, ang virus naman po ay 0.4 hanggang 0.2 micron. Ito po yung kulay violet na to. Mga kaibigan, kung ganyan kalaki ang uh, uh, virus, so possible na si coronavirus ay ganyan din kalaki. Ngayon, sa mga bumibili sa atin ng mga face mask, make sure na mas maliit ang micronominal ng mga face mask nyo. Okay? So, dapat at least 0.01 micron po ang inyong face mask. So, to tell you honestly, dapat maging maingat tayo pagdating sa mga binibili nating mga face mask. Same din po sa mga filter na binibili natin. Maging maingat po tayo. Dapat alam natin ang micronominal ng mga filters na yan pagdating sa tubig. Ganun po yon. So, ngayon, pag ultrafiltration filters po, yung nasa likod ko, ito po. Yan. Yan po, ang butas po niya is 0.01 micron. Kung 0.01 micron po yan, mga kaibigan, uh, hindi na po makakalusot ang virus and bacteria. Now, baka sabihin niyo po, na so pwede na po pala yan naka ultra filtration pwede na pala sa water station meron po binipiling mga lugar kung kayo po ay nakatira malapit sa mga bukid na gumagamit ng mga pesticide hindi po kayo pwedeng gumamit ng ultrafiltration system. Bakit ka mo? Ang pesticide ay merong molecule na point 001 micron. Ganyan kaliit ang butas ng pesticide. Kung dadaan po yan sa membrane ng ultrafiltration, hindi po siya mapipilter. Lulusot po yun. So, posibleng makadiskrasya ng mga kababayan natin na bumibili ng tubig natin. Okay. So, to advance the technology, kailangan po gumamit po tayo ng uh, mas maliit na butas ng filtration system. Okay? So, ito po yung butas niya, 0.001. Ang sea salt molecule naman po 0.0007 micron nominal. So, yung green na nakikita niyo po na 'yan, ito po 'yan, lalapit ko po. Ito. Yung green po na 'yan, 'yan po ang sea salt na uh, molecule na kung saan, kung gagamit po kayo ng filter na 1 micron, lulusot lang po yan. Hanggang 0.001 micron, lulusot lang yan. Now, if you're going to, to use a reverse osmosis system, ito po yung reverse osmosis system. Ito. Ang sabi po dyan, kahit si FPJ, hindi makakalusot dyan. Kasi 0.0005 microns po yan. <laughs> okay. Bakit yung sinabi nga nun? Sa butas ng karayom, lumusot si FPG. Eh, well, I think dito sa reverse osmosis, hindi lulusot. Kasi water lang ang nakakapasok po dyan. Any molecules, any contaminants ang water, lahat paglabas po niyan malinis. Kagaya ng ipinakita ko po kayo na sa picture. Yung picture na yun. Kahit uh, any salt o molecular salt na o, o molecule na pwedeng dumaan dyan. O, bacteria o cells, hindi siya papasok dyan. Ayan, o. Oh, clear, oh. Clear yung area. Pero, meron tayong mga ions kasi na talaga. Pero, yan po yung mga polyvalent ions. Yan po, mga kaibigan, ang kayang filterin ng ating mga membrane. Okay? So, mga kaibigan, uh, kapag bibili kayo ng system, make sure yung binibili yung mga filters ay napag-aralan kung paano yung mga design. Kagaya po yan. Sa micronominal po natin, ayan, pore size po kasi pinag-uusapan dito. So, ultrafiltration, technically lumulusot lahat. Hanggang reverse osmosis, water lang ang lumulusot. Ito so, tayo sa kabila. Yan, kung mapansin nyo po, water lang ang nakaka-penetrate doon sa filter. Yung mga malevolent salt, hindi po nakakalusot. Okay? So, now, pasok tayo sa kung paano naman gumagana ang mga conventional filtration system. So, ito po ang conventional filtration system, mga kaibigan. Yung nakikita nyo po ngayon sa screen. Ito po, usually, ginagamit natin to sa mga filters na pababa ang flow. So, technically, ito yung mga filters na hindi ginagamitan ng pressure. Ngayon, ang tendency po niyan, mga kaibigan, ang mga dumi na iwan po dyan. Pag naiwan ang dumi dyan, hanggang sa paparami na ng paparami yung dumi, na nai-stagnan po sa ibabaw. Pero malinis naman po yung lumalabas. Ito po yung filter. Okay, ito yung filter. Now, ito po yung traditional filtration system. Sa reverse osmosis system, dahil gumagamit tayo ng pre-flowing filters, gumagamit tayo ng mga pressure, kung makapansin nyo, lahat ng dumi, tatapo natin papunta doon. So, ibig sabihin, lahat ng papasok na, dum na, na, tubig dito, malinis, pero lahat ng dumi o contaminants tumatapon lang, walang naiipon doon sa surface. So, ganyan ang mga filtration system. Mga kaibigan, didiscuss ko sa inyo to bakit? Hindi para, para, para po ma-aware kayo doon sa technology na ginagamit ng water max enterprises. Kagaya po ito, cross-flow filtration po ang tawag dyan which is kung mapapansin nyo, yung mga TDS ng water refilling station, ito po, halimbawa, yung TDS yan, pagpasok dito sa filter na to, lahat ng pure water, lulusot po sa baba. Ayan. Kung nakikita nyo po ngayon, yung permit natin, ito yung permit water, no? Ito mga water na lumalagdag dito. Ito yung permit water, ito yung filter. So, the membrane works like this. Lahat po ng permit water lumalaglag dito. Lahat ng raw water galing dito papunta dyan. Kung mapapansin nyo, the TDS ay tumataas pagdating sa wastewater. So, yung wastewater ito po yun. Ito yung siya sabi ko po sa inyo. But actually, commonly known as wastewater, but if I'm going to correct that term, that is a reverse osmosis concentrate. Ibig sabihin, hindi po siya nakapasok dito. Concentrate, dumaan lang po siya. Pero yung nakapermit, ito po yung permit, yung malinis tubig. So, ganyan po kami kung sa watermax. Pinag-aaralan po namin lahat ng sistema po niyan bago kami gagawa ng isang machine design. So ito po yung nakikita niyo, watermax purification flow Chart diagram. Ganyan po namin ginagawa ng system. Yeah. So okay pagtaka, kung bakit ang Watermax ay masarap at matamis yung ng tubig. Kasi sa technology na amin ginagamit. So mga kaibigan, marami po tayong treatment na ginagawa. We have pre-treatment, we have purified meter uh purified water system, stage and the purified polishing stage. So, kung mapapansin niyo po, ganito po gumagana ang system ng Watermax. Take note, even yung mga tubo na ginagamit ko, like that, yung tubo na yan, that is a antibacterial pipe, na binabanggit ko sa inyo kanina na ang butas ng filter na yan ay napakalit na 0.0005 microns. Ibig sabihin, kung may bacterial contamination ang tubo mo, sigurado magbabarayan sa membrane mo. So, yes, it's easy. Kaya nga, kung maghahanap ka ng water filling station, make sure na antibacterial din pati mga tubo nyo para hindi po kayo maipura ng bacteria sa mga tubo. So, ganoon lang po kasimple Okay? So, uh, I would like to thank you po pala sa aking mga bagong franchisee. Uh, si, ito po ang aking bagong franchisee. Yan. So, ang professor ng PUP, yan, sa, si Ruth uh, Payawal. Isa po siyang marine biologist. Opo. Siya po ay uh, na-interview na rin po sa Matanglawin sa Batangas Adventure. So, nag-usap pa po kami at uh, yung kanilang resort ay pagagawan po niya ng kakaibang klase water treatment facilities. Yeah. So, isa po yan sa franchising natin. Yan yeah, na ko na proud ako kasi pinagkatiwalaan tayo ng isang marine biologist which is alam po ang taba-taba ng utak ni Mami. Okay? So, mga guys, uh, thank you for watching my videos. And please subscribe my YouTube channel, Alfred Watermax. And sa aking Facebook page, Watermax Enterprises. Please, uh, wag niyo pong kalimutan mag-thumbs up at pakitampal po yung aking uh, bell button doon sa aking uh, YouTube channel. At yun din subscribe po. Pakipindot ang subscribe at pakitampal ang bell button para mas marami po tayo magawang mga magagandang videos like this. So, thank you very much for watching. I would like to say, keep safe everyone. Bye-bye.